Meet the mother and daughter tandem. Elevator. Kaya naman wait. Wala ko nga sa dala. Ayan, magmag na sa nagdala. Kasi galing na kaya ni. Very refreshing. Ito puti amin. Malamiit. Yan, gapidalan. Mga pagkatamot nga di pa, di pa panahon mo niya ang pagkita sa ito. Tapos sa pagdanda ng alcohol. Kabaran niyo babalasang? Ay, ito lang po sa rubyuan ka eh. From season to po sa rubyo. Ada kayo po sa rubyon. Creator. Go. Kapag nagmagalang ka dyan. Sabi, wak, nagdagnak lang ka na ba mga kasi. Hindi mo sa kaan, kaya na. Kung malaki din, hindi ko kapag na. Kapag kung magkalaman na. Kapag yung sa kaan. Dito dala, ito dala, ito kami nga. Kapatid ka na. Ano bang mga atak ang ito? At bibigyan naman si kanimani na mulay. Kanimani ato eh. Tapos ito buong Pilipinas. Kanimani ato agad mo. Takwit at buong Pilipinas ang ato. Okay, datay yung highway. Datay di pa rin. Kung medyo magalaw na sa dala.
Para makabalik na tayo. 30 pesos na. Ay, wow. Ay, sige, kainit ko bagong luto. Ito ba yung doon sa may bilya? Oo, so wala. 30. Oh, kahit pwede nyo, by course ko. Hey, stop! Saglit lang. Siya, pa ka lang. Wala. Bayawan pa mapitpit dito eh. Kabats ko, sula kabats ko. 22. Lumandog kayo? Lumandog ka? Oo. Ay. Kaya tayong breakfast. Makan tayo, makan tayo. Makan tayo, makan tayo. Nagtitikwa. Pagbagadang armosar, nagtitilo kami. Tarong, nga prito, tapos okra nga prito. Pandesal. Hindi ka puto ng pandesal tatay, yung nalami. Tatakit. Pulbutan. Pulbutan. Take me home. Tama nga, kita mo naman yung nakasalit. Malang lalo naman.